Okay? Kumusta po kayong lahat? Long time no kasi po, na-miss ko kayong lahat sa YouTube. Ayan. Tignan natin kung meron akong viewers guys. Okay? Kahit mga minuto lang tayo magla-live. Ng ulo ko, dito banda oh. Kumusta kayo? Kumusta? Kumusta ang lahat? Sakit ng ulo ko, grabe. One minute na, wala pa tayong viewers. Sakit ng ulo ko grabe. Ay, karunat na yung gano'n. Ulo ko grabe. Uy, meron tayong 1,000,000 viewers. Sino kaya to? Shout out sa 1,000,000 viewers. Hello. 1,000,000 viewers. Thank you. Sakit na ulo ko talaga. Umalis siya. Umalis siya guys. Ulo ko talaga. Uy, shout out sa 1,000,000 viewers. Meron akong 1,000,000. Kumusta po kayo? Kumusta? Kung sino man po yan nandito, kumusta po kayo? Thank you po sa pagpunta sa live. Kumusta? Long time no see. Ang ganda-ganda ng buhay mo. Ngayon lang ako nag-live, tapos isa lang yung viewers ko guys. Kumusta? Kumusta po? Tagal ko na hindi nagla-live dito Pero may tao naman. Ay grabe. Wala akong viewers guys.